Yang kreatif selalu le.
Ngayon din naman ang nakikinig via online sa ating Facebook Live. Amen po? Amen. At naniniwala ko kapatid na kahit sa panunood lamang ng online, lahat po ng magaganap sa araw na to, lahat ng mga kapakinig ng salita ng Diyos ay pagpapalain ng ating Panginoon. Amen? Praise God! Ayan! Kanta na po ba ang lahat? Kanta na po ba ang lahat? Hindi na makikinig. Ang kailangan natin magpatalunin ng mga kapatid. Amen! Praise God! Siguro, Sister Edna, tiyahan po natin yung mga nasa likod, no? Since malawak naman po ang mga upuan dito sa unahan, pwede po siguro tayo mag-forward para mas maganda po ang ating pakikinig. Amen! Para po mas makapag-focus tayo sa ating celebration sa araw na ito. Amen! Praise God! At syempre, bago po tayo tumawag at magbabahagi sa hapon na ito, Sister Edna, siguro po kapustahin muna natin sila. Amen! Kumusta ang mga anak ng Diyos? Sa patuloy na kalakasan at
blessing upon blessing, mega blessing. Tunay po talaga siya sa pangako niya na hindi na tayo iwanan ipababalikan man. Kaya salamat po sa Panginoon dahil meron na naman po ako hiningi sa Kanya at lagi po inaasahan ng answer prayer ngayon ay darating at mangyayari. Kaya wala po tayong maasahan sa Kanya kundi ang patuloy na tumawag, humingi at magtiwala. Iyon ay darating in His time, not in our time. Amen. Alam mo kapatid, madalas po na nakikita natin yung Sister Des na nagbabahagi dito. Alam niyo po kung bakit umubos na kanya ang pagpapala dahil lagi niya pong ipinagsisigawan ang kabutihan ng ating Panginoon. Amen. Amen. Alam niyo po, Sister Edna, no, mga kapatid, simpleng kaligtasan, simpleng kalakasan na pinagkakalob ng ating Panginoon. Yung simpleng pagising lamang natin sa umaga na payapa, nakakahinga tayo ng maluwag ay isang napakalaking pagpapala sa ating Panginoon. Mula sa ating Panginoon. Amen. At kaya naman, ang pagpapala ng ating Panginoon, patuloy niyang binubuhos sa mga taong nagpapasalamat. Amen. Hallelujah. Katulad din naman tayong tao, Sister Edna, no? Kapag tayo pinasasalamatan, napakaluwag sa ating pakiramdam. Ano pa kaya ang ating Diyos na pinaglilingkuran? Amen. Praise God. At ayan po, tumawag po tayo muli ng mga magbabahagi. Sino pa po nais magbahagi natin ang pagpapala? Huwag po tayo mahiling ibahagi ang mga pagpapala natin na po natin sa ating Panginoon. Maliit man po, malaking bagay, kailangan po natin kung pasalamatan. Amen? Amen. Sino po? Po? Si Sister. Sister Alice. Ayan talaga, agawan na sila. Praise God. At ayan po, kung may nagbabahagi po dito sa harapan, tayo po'y makinig. Amen po? Amen. Ganda umaga po sa ating lahat ng mga kapatid. Magpapasalamat po lang po, nadagdagan na naman po ako ng isang babayaan sa Pilipinas. Meron po siya trabaho ngayon at yung pong dalawang anak niya ay ginagayad ko din po ng Panginoon. Kahit po sila iniiwan ang papa nila sa bahay namin, dalawa na sila. Salamat sa Diyos at ginagabayan po sila. Salamat po, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob po sa akin ng birthday ko na hindi ko inaasahan ng aking employer. Salamat, Panginoon. At uli ko may binabalik tayo. Papurit ko sa salamat in Jesus' name, may tinay. Amen. Praise the Lord. And happy birthday po, sis. Happy birthday, Sister Alice. Praise God. Nagagal na naman ang taon, pero pag pinagpala ng ating Panginoon, ang ating kalakasan, pabata ng pabata. Amen. Amen. Idad lang ang tumatanda. Amen. Amen. Praise God. Ayan, sino po po? Sister May. Sister May. Malakas na palakpak sa ating Diyos. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo na tungkol po sa aking amo. Actually po, very difficult talaga yung amo ko pakisamahan kasi meron po siyang sakit na sabi niya, bipolar daw. A minute, masaya, and then a minute galit na naman siya. Kaya mahirap siya talaga ang pakisamahan actually. Pero ang Lord, gumawa ng paraan kasi noon ayoko na talaga mag-recontract. Kanya lang yung kanyang sariling, yung talagang ano niya, yung personal way niya, umayaw na, kaya ako ang minugod niya. 2 months na lang before mag-end yung contract ko, so lalo na akong choice, kaya nagtrabaho ako sa kanya at nagkaroon kami rin ng mga misunderstanding at nasabi ko sa kanya na kung ganyan ka, walang talagang tatagal sa iyo. Pero ngayon, little by little, sabi naman nga pagka ang tao ng bago, kahit tayo mga believers, little by little din ang pagbabago. Hindi naman yung instant ay magbabago siya agad. Pero at least meron po siyang na-realize sa character niya. Lagi po siyang itataas kay Lord na nawa ay ma-ano niya, ma-realize niya na sa ngayon kasi mahirap na talagang magkuha ng ano, mag-apply ng mga maids, ng mga katulungan. Hindi na basta-basta lang sa
sitwasyon na yun. Kaya wala siyang choice, kundi ako. Wala rin akong choice, kundi siya. Kaya pareho kami na pumapasan siya. But anyway, nagkaroon din siya ng concern at hindi ka po dati na I don't care, gano'n ang kanyang linya. Pero ngayon, nagkaroon din siya ng little by little na nagkaroon siya ng ma-realize niya yung mga pagkakamali niya. Kaya patuloy ko siya nililip up my Lord at nagkaroon din siya ng concern na kasi talagang pagdating sa pera, kailangan pag nagbigay siya, kailangan may value. May value sa kanya yung kailangan may kapalit na paghirapan mo talaga yung binigay niya. Kailangan may kapalit na talagang papakurin ka niya. Pero anyway, siguro merong plano si Lord kasi ayaw mo na talaga sa kanya, kanya lang. Meron pa rin plano si Lord, maaaring may babaguhin sa akin at the same time may babaguhin sa ako. Kaya maraming salamat kay Yahweh at Shaddai sa mga wisdom and knowledge na mayroong kaloob niya. At maraming salamat din dahil nakakayanan ko yung trabaho na for dalawang tao lang. Thank you Yahweh at Shaddai. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Praise the Lord! Hallelujah! Ayun tunay nga Sister Edna yun na talaga naman ang mga lingkod ng Diyos ay maunawahin. Amen. Matiisin at talagang mahaba mga pasensya. Amen. Amen. Kaya naman pinagpala ang mga amo na ang kanilang nagiging kasambahay ay lingkod ng Diyos. Amen. At saka naniniwala ako at katulad ng sinabi ng ating kapatid Sister Edna no, na lahat ng bagay na nangyayari sa ating buhay may purpose. Yung mga tao nakakasalamuhan natin, nakakasama natin, hindi natin namamalayan, nagkakaroon po yan ng impact sa bawat isa. Meron tayong natututunan sa kanila at meron din silang natututunan sa atin. Amen? Kaya po kahit minsan na napakasungit po ng ating employer, ang natututunan po natin doon ay natututo tayong magtiis, magtsaga at magpakumbaba. Amen? Kaya naman talaga, ibang-iba sa iba ang mga anak ni Yahweh El Shaddai. Amen? Hallelujah! Ayan, hindi na po siguro tayo tatawag, Sister Edna, at nababadla na po ang ating oras. Siguro po gusto ko lang po mag-announce na kung sino po ang mga nais pumasok sa music ministry at kung sino po ang nais mag-audition. Ayan, every Sunday po, magkakaroon po kami ng audition after gawain. I-approach nyo lang po ang ating head counsel sa music ministry, si Brother Sanel, o kung sino po sa aming mga choir, sa mga gusto pong pumasok. Amen po! Amen! May mga hidden talent ng mga kapatid natin, Sister Ed, na naiihala. Dapat po ilabas natin yung mga boses at tinig na yan. Amen? Amen! Magagawa po ng paraan niya sa salabat. Praise God! At kung sino rin po ang mga may kakayanan na tumugtog para po sa ating Panginoon, open din po ang ating gawain para sa mga instrumentalist. Amen po! At hindi na po natin patatagalin. Ayan. Handa na po ba? Handa na po ang lahat! Ayan. Ngayon, mag-start na po tayo sa ating presentation. Para marami siya yung mabuhay. Matalimik silang lahat. Praise God! Handa na po pangampuri ang mga anak ni Yahweh El Shaddai! Amen! Praise God! At habang pumapalakpak ang mga handa na dapat tumakayo. Upang ipalaganap ang salita ng Diyos. Walang iba kundi ang ating kapatid, Brother Alvin Gailan. At sasamahan po tayo ng ating mga liturgical dancers at ng mga music ministry sa pamumuno ng ating pinagpalang kapatid, Sister Kate Spineta! Ayan, palakpakan natin ang Diyos! Ang hina naman ang palakpak na yan! Palakpak na may buhay! Hallelujah! Sa mga sinusagit, Diyos! Hallelujah! Panginoon, salamat!
Reaching for me.
Tinatry ng Panginoon kung patuloy kang ahawak sa pananampalataya mo sa Kanya. At gusto ko humingi ng patawad sa ating Diyos dahil bumitaw ako. Bumitaw ako sa pagkakahawak sa Kanya. Akala ko, kaya ko. Akala ko, kaya ko mag-isa. Pero alam niyo kapag patuloy akong ginabayan ng Panginoon. Yung tipong iniwan mo na siya. Pero asalin mo lang siya. Yung mga bagay na pinagkalaw niya sa iyo na patuloy mo tinatakot, pinupulot niya, nililinis niya. Amen? Pinupulot niya, nililinis niya. Kasi alam niya yung mga bagay na yun ay para sa iyo lamang. Amen? Kaya kapatid, patuloy natin rin yung papuri ng ating Diyos. I see grace pa po. Thank you.
pagpipilit ka, Panginoon. Sambahin at dakilain ang iyong banal na pangalan. Luwalhatiin ka sa Espiritu at katotohanan. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Diyos at aming Amang nasa langit, aming Panginoong Yahweh El Shaddai, sa pangalan ng iyong buktong na anak na aming Panginoong Jesus, muli ay pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon, sa lahat ng mabubuting bagay na patuloy mo na pinaparana sa amin. Salamat, Panginoon, sa pag-iingat mo sa amin. Salamat sa pagbibigay mo sa amin ng lahat ng aming mga kinakailangan sa araw-araw. Tunay nga, Panginoon, ang biyaya mo sa amin ay sapat na at higit pa. Kaya naman sa hapon mo na ito, bukal sa amin mong mga puso na pinasasalamatan ka namin. At ngayon din kami ay ipapakubaba sa iyo na naharapan. Inaamin sa amin mong mga sarili na hindi kami karapat dapat para sa iyo. Na kailangan namin ang iyong awat habang. Kailangan namin ang paglilinis mo, Panginoon. Patawarin mo nawa kami sa lahat ng aming nagawa kasalanan, sa lahat ng aming pagkukulang sa isip, sa salita at maging sa aming pagpagawa. At sa mga oras po na ito, muli ay pinagkakatiwala po namin sa iyo ang kabuuan ng programa mo ito. Pagpalain mo po, Panginoon, ang bawat isa sa aming nakarating sa lugar na ito. Pagpalain mo ang dala naming mga kahilingan. Pagpalain mo, Panginoon, ang mga bagay na itinataas namin sa iyo. At higit sa lahat, O Diyos, pagpalain mo ang iyong mabuting balita na aming pagsasalungan at aming paninilayan. At loobin mo, Panginoon, na magdala ito sa amin ng panibagong aral sa aming buhay. Patuloy mo aming turuan, Panginoon, kung paano kami lalago at lalanin sa aming pananampalataya at paglilingkod sa iyo. Muli sa iyong mga kamay, pinagkakatiwala mo namin ang mga nalalabing oras sa hapon po na ito. At inaangkin namin, Panginoon, sa tulong ng pananalangin ng aming mahal na Ninong Birheng Maria, na ang bawat isa sa ating nakarating sa lugar na ito, ngayon pa lamang, Panginoon, ay answered prayers na. Ito po ang aming sama at panalangin sa makapangyarihan ng pangalan na aming Panginoong Jesus, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ating purihin ang Panginoon. Hallelujah, Hallelujah.
sa pagpabiyaya ng magpalang hapon sa ating lahat, mga kapatid. Atin pong tunghayan ang salita ng Diyos na ating pag-inilayan sa mga oras po ngayon. Kung kayo po ay may nagbibiliya, buksan po natin. Yan sa Gawa ng mga Apostol, sa Acts chapter 9, mula po sa verse 1 hanggang sa verse 13. So ito pong sinasabi sa wikang Banyaga. Meanwhile, Saul was still breathing out murderous threats against the Lord's disciples. He went to the high priest and asked him for letters to the synagogues in Damascus, so that if he found any there who belonged to the way, whether man or woman, he might take them as prisoners to Jerusalem. As he neared Damascus on his journey, suddenly a light from heaven flashed around him. He fell to the ground and heard a voice say to him, "Saul, Saul, why do you persecute me?" "Who are you, Lord?" Saul asked. "I am Jesus, whom you are persecuting," he replied. "Now get up and go into the city, and you will be told what you must do." The man traveling with Saul stood there speechless. They heard the sound but did not see anyone. Saul got up from the ground, but when he opened his eyes, he could see nothing. So they led him by the hand into Damascus. For 3 days he was blind and did not eat or drink anything. In Damascus, there was a disciple named Ananias. The Lord called him in a vision, "Ananias." "Yes, Lord," he answered. The Lord told him, "Go to the house of Judas on Straight Street and ask for a man from Tarsus named Saul, for he is praying. In a vision, he has seen a man named Ananias come and place his hands on him to restore his sight." "Lord," Ananias answered, "I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your holy people in Jerusalem. And he has come here with authority from the chief priests to arrest all who call on your name." But the Lord said to Ananias, "Go, this man is my chosen instrument to proclaim my name to the Gentiles and their kings and to the people of Israel. I will show him how much he must suffer for my name." Then Ananias went to the house and entered it. Placing his hands on Saul, he said, "Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you were coming here, has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit." Immediately, something like scales fell from Saul's eyes, and he could see again. He got up and was baptized, and after taking some food, he regained his strength. Samantala, patuloy ang pagbabanta ni Saulo na may papatay ang mga alagad ng Panginoon. Lumapit siya sa pinakapunong pari ng mga Hudyo at humingi ng mga sulat para sa mga sinagoga sa Damasco upang madakit niya at madala sa Jerusalem ang sino mang lalaki o babae na magtagpuan niya roon kaanib sa daan ng Panginoon. Naglakbay si Saulo papuntang Damasco at nang siya'y malapit na sa lungsod, biglang umislap sa paligid niya ang isang nakapasilaw na liwanag mula sa langit. Natumba siya sa lupa at narinig niya ang isang tinig na nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusi? Sino kayo, Panginoon?" Tanong niya. "Ako si Jesus ang iyong inuusi." Tugon ng tinig sa kanya, "Tumayo ka at pumasok sa lungsod at doon sasabihin sa iyo kung ano ang dapat mong gawin." Natigilan at hindi makapagsalita ang mga kasama ni Saulo nang marinig nila ang tingin, ngunit wala naman silang makitang nagsasalita. Tumayo si Saulo at pagmulat niya ay hindi siya makakita. Kaya't siya inatay ng mga kasama niya at dinala sa Damasco. Hindi siya nakakita sa loob ng 3 araw at hindi rin siya kumain ni uminom. Sa Damasco ay may isang alagad na ang pangalay Ananias. Tinawag siya ng Panginoon sa pamamagitan ng isang pangitain. "Ananias, ano po iyon, Panginoon?" Tugon niya, "Sinabi ng Panginoon, pumunta ka sa kaliyang tinatawag na duwin sa bahay ni Judas
at ipagtanong mo ang isang lalaking taga-Tarso na ang pangalay Saulo. Siya'y nananalangin ngayon. Sa isang pangitain, nakita ka niyang pumasok sa kinaroroonan niya at pinatungan mo siya ng kamay upang siya'y makakita muli. Sumagot si Ananias, "Panginoon, marami na po akong nabalitaan tungkol sa taong ito at sa mga kasamaang ginawa niya sa inyong mga hinirang sa Jerusalem. At naparito siya sa Damasco, taglay ang kapangyarihan galing sa mga punong pari ng mga Hudyo, upang dakpin ang lahat ng tumatawag sa inyong pangalan. Kunit sinabi sa kanilang Panginoon, pumunta ka roon, sapagkat siya'y pinili ko upang ipakilala ang aking pangalan sa mga Hintil, sa mga hari, at sa mga anak ng Israel. Ipapakita ko sa kanya ang lahat ng dapat niyang tiisin, alang-alang sa akin." Pumunta ba si Ananias sa naturang bahay at pumasok dito. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay kay Saulo at sinabi niya, "Kapatid na Saulo, pinapunta ako rito ng Panginoong Jesus na nagpakita sa iyo sa daan nang ikaw ay pumunta rito. Isinugo niya ako upang muli kang makakita at upang mapuspos ka ng Espiritu Santo. Noon di may nalaglag na tila mga kaliskis mula sa mata ni Saulo at nakakita siyang muli. Tumayo siya at nagpabautismo, kumain siya at nagbalik ang kanyang lakas." Mga minamahal kong kapatid at magulang sa pananampalataya, ito po ang salita ng Diyos. Palakpakan natin si Ang malakas ng patuloy. Salamat sa patuloy. Sabihin natin ang mga Lord. Salamat. Sa pamamagitan ng Facebook Live, ano po, mapagpalang araw po sa inyo. Ayan. So maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyong pakikiisa, no? Sa gawain ni Yahweh Shaddai dito sa Macau chapter. At ito po yung malaking bagay na pinagpapasalamat namin dito sa Macau, ano? Na pagamat lockdown at hindi makauwi, ano po, ang mga Pinoy dito, kasi kapag umuwi ka, for good na talaga, no, mahirap na pabalik. Pinagpapasalamat namin sa Panginoon dahil hindi katulad sa Pilipinas, may pagkakataon po kami dito na makapunta ng simbahan. Ano po, makapagtipon upang makatanggap ng banal na katawan at dugo ng ating Panginoon. At hindi lang yun, magkatipon bilang isang pamilya ng ating pong Panginoon. Magkatipon upang pasalamatan ng ating pong Panginoon. So hindi, my dear brothers and sisters, ito pong ginagawa natin, ano, ay isang bagay na dapat natin ipagpasalamat sa Panginoon. Kasi sa totoo lang, yung nanay ko madalas nagsasabi sa akin, ano, na kuya, gustong gusto kong pumunta sa Ambel.
So katulad po kahapon, mayroong restriction na po sa Anvil na 20% lang ang inalaw sa loob ng house of prayer. Na po na total number at sa labas, hindi po pinayagan na po. So ibig sabihin, kapag puno na sa house of prayer or na-reach na yung 20%, ay hindi na po papapasukin. Nakakalungkot lang kasi nga, ito ginagawa natin para sa Panginoon. Ano po, nandun yung desire ng ating mga puso na talagang sumamba sa Kanya, katagpuin siya sa banal ng tahanan, ano po, sa banal ng lugar na itinalaga ng Panginoon. Pero, na-realize ko rin with your brothers and sisters, perhaps, ito yung paraan, ano po, para mas kauhawa natin ng Panginoon. Ito yung paraan para mas masabik tayo sa ating pong Panginoon. Ito yung paraan para mas hanapin natin siya sa ating pong buhay. Ano po? And so, with your brothers and sisters, bilang magsisimula ko, ano, sa ating pagninilay sa hapon po na ito. Ito po yung magandang tanong, ano po, na gusto kong mapagnilayan natin. What was your conversion story? Pag sinabi natin conversion, came from the word convert. Ano po, pag ibig sabihin, pag sinabi convert, binago, pinalitan, ano po, may luma, at mayroong bagong dumating. Ano po, so what was your conversion story? If we will try to remember sa ating pong mga buhay, ano, lahat naman tayo ay mabuting tao, pero lahat tayo ay may kanya-kanya nakaraan. May kanya-kanyang nakaraan na hindi nakalulugod sa ating Panginoon. May kanya-kanyang nakaraan na kung ating kung aalalahanin ay parang sasabihin natin sa sarili natin na nagawa ko yun. So, na parang nung panahon na tayo po ay namumuhay na malayo sa Panginoon at hindi tayo nagpapasakop sa Kanya, ginagawa natin yung mga bagay na nakalulugod sa atin, na masaya sa atin, pero nalulungkot ang ating pong Panginoon. So lahat tayo may kanya-kanyang lumang buhay at nung nagpakilala sa atin ang ating Panginoon, ano po, tayo ay nabuhusan at ganap na ng bago. Ano po? And so, ito po yung magandang tanong sa atin, ano, what was our conversion story? Sabi nga ng ating, ng isa po sa ating po mga elder disciples, ano, Brother Raffi particularly, narinig ko sa isa sa kanyang mga padayam, ang sabi ni Brother Raffi in Los Reyes, alalahanin mo kapatid, alalahanin mo kapatid, kapag sa mga panahon na ikaw ay nanghihina, nag-aalinlangan ka sa Panginoon, alalahanin mo yung pagkakataon na ikaw ay lubos na binago ng Panginoon, na naramdaman mo sa iyong sarili na nagkaroon ng conversion sa buhay. And by the way, pag sinabi natin conversion, hindi lamang po ito basta pagbabagong ano, hindi total change sa ating pong sarili. The way we think, yung perspective natin, the way we speak sa ating pong pananalita, yung nagiging laman ng ating puso, yung nagiging laman ng ating pong mga isipan, at yung mga nagiging naisin natin. Kasi sa ating pong lumang buhay, ang naisin natin, yung nakalulugod lang sa atin. Minsan, wala tayong pakialam sa ating kapwa. Minsan, hindi natin iniisip, ito ba ang nais ng Panginoon? But when a person is changed, is converted, dahil sa biyaya ng Panginoon, ang tanging hinahangad ng tao na yun ay ang masunod ng kalooban ng Panginoon. Mapaliguran ang pangalan ng Panginoon at sa lahat ng kanyang gagawin, ma-please ang Panginoon. Maging masaya ang Panginoon sa mga bagay na kanyang ginagawa. Ano po? So, habang ako po ay nagninilay din ano, ng topic na ito, na ating pong pagninilayan sa hapon po na ito, ay ako po ay nakikinig sa isang theologian. Hindi ko po alam kung kilala niyo sa panahon na si Dr. Scott Hunt. Ano po? Nakikinig ako sa kanyang testimony at isa sa kanyang mga aral. Ano po? So, ito po si Dr. Scott Hahn. Dati siyang persecutor ng Catholic Church. Ano po? Dati siyang nasa Protestant Church. At sa kanyang pagsasaliksik at sa kanyang pag-aaral, ano po? Ang nagpabago sa kanyang puso at sa kanyang pananaw upang manampalataya sa ating Panginoon sa pamamagitan ng Simbahang Katolika ay ang banal na Eucharistia. Ang banal na Eucharistia. Ano nung una, pinipersecute niya. Kasi sinasabi niya, hindi yan ang katawan at dugo ng Panginoon. Yan ay simbolo lamang. Pero sa kanyang pag-aaral, ano po kaya nga siya tinawag na theologian kasi ito yung ginagawa niya. He studies the scripture. He studies the Bible. Ano po, pinag-aaralan niya ang kalooban ng Panginoon. So, pinag-aaralan niya ito base sa iba't ibang manuscript, sa Hebrews translation, Latin translation, sa Greek translation. Kasi hindi mo mauunawaan ang mensahe ng isang bagay na unless aalamin mo yung pinaka-konteksto kung saan isinulat ito. And by the way, ito pong Biblia ang ginagamit natin ngayon, Tagalog translation po ito. Translated na lang po ito. Pero ang original po, nasa Hebrew, nasa Greek, at nasa Latin. Ano po kasi Latin? Ano po ang official language ng Simbahang Katolika? So sabi ni Dr. Scott Hanna, sa kanyang panayam, conversion is never a one-time event. Ang pagbabago kailanman, hindi ito one-time event.
Hindi ito isang beses na pangyayari lang sa buhay ng isang tao. It is ongoing and ever deepening. It was for St. Peter. It was for St. Paul. Only at death is our Passover complete. When like Jesus, we can truly say, it is finished. So katulad po ng sinabi ni Dr. Scott Carano sa kanyang panayam, ang pagbabago, yung conversion sa buhay ng isang tao, hindi ito one-time, big-time na event. Na automatic, in a snap of a finger, natulog ka pagkagising kinabukasan, bago ka ng nilalang, hindi po. Ang pagbabago, yung conversion, ito po ay daily event. Sabihin po ninyo, daily event. Pag sinabi natin daily event, pangyayari araw-araw. Kaya nga sa awitin natin kanina, no? Binabago mo ako araw-araw. Kasi nga, ang pagbabago ng Panginoon sa atin, ano po, araw-araw. Sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal na atin itong nararanasan, ito po yung nagiging dahilan kung bakit tayo nagbabago. Amen po ba? Amen po ba? Sabi nga po, no, sa isang libro nga kinabasa, yung Amoris Laetitia, ito po yung isang official document ng simbahan on teachings, on katuruan sa family, po, family and social issues. Ang sabi nga niya, nagsisimula ang conversion sa isang tao sa pamamagitan ng forgiveness. At ang forgiveness na ito ay nakaugan sa pagmamahal. Hindi mo makukuha ang patawarin ng isang tao kung hindi mo siya pag-alaanan ng bahagi ng puso. Hindi mo makukuha ang patawarin ng isang tao kung hindi mo siya mamahalin katulad ng pagmamahal na ginawa ng Panginoon. And so, conversion is never a one-time event. Kaya naman harapin mo yung katabi mo. Sabi mo sa kanya, kaya naman. Huwag kang mamuprustrate. Kung hanggang ngayon, na hindi ka pa rin nababago. Amen po ba? Kapatingin po yung, ito po yung minsan kinainisan natin bilang mga Kristiyano. Lord, I know it is not your will for me. I know hindi ito ang gusto mong ginagawa ko, pero Lord, bakit ito ang nagagawa ko? Katulad ng tanong ni San Pablo, ano po, katulad ng sinabi ni San Pablo, ano po, meron siyang alam niya na hindi ito kalooban ng Diyos, pero ito yung kanyang ginagawa. Minsan may mga ganito tayong tanong sa ating mga sarili. So, it is a very good reminder for us na araw-araw binibigyan tayo ng Diyos ng panibagong pagkakataon para magbagong buhay. Harapin mo yung katabi mo. Sabihin mo, yung chance na yun. Yung chance na yun. Huwag mong sayangin. Amen po ba? Amen. Because we never know kung kailan darating ang Diyos. Amen. Hindi natin alam. Kung napakahinihintay natin, kailangan, mayroon pa naman bukas na ako magbabago. Pero yung Dr. Scott ka na ito, isa ito sa pinakamalaking kasi nung maging na sinasabi sa akin ng Java. No, itatagin niya sa akin isip, inilalagay niya sa akin isipan. Ang sabi ng Java ko, hindi pa dadating si Jesus. Hindi pa siya dadating bukas, hindi pa siya dadating mamaya, bukas ka na magbago. Ito yung napakalaki kasi nung maling na itinatanong sa puso ng isip natin ng kaawal. Pero malinaw ang sinasabi ng Biblia. Ano po na darating ang Panginoon sa mga pagkakataon na hindi inaasahan. Katulad ng isang magdalakan. Kung minsan, kapag hindi tayo handa, doon minsan dumarating ang magdalakan. Pero hindi magdalakan ang Panginoon. Hindi magdalakan ang Panginoon. Kung meron man siya nakakawin, na nakawin niya yung kaluluwa natin kay sa Diyos. Dahil sa kagustuhan niya, iligtas tayo. And so, ang topic natin for this afternoon is all about our conversion. Ang pagbabago ng bawat isa sa atin. Tanungin ko kayong katabi ko. Okay. Para bago tayo mag-start, meron tayong panginilayan na tanong. Tanungin ko siya. Sabi ko sa kanya, nagbago ka na ba? Nagbago ka na ba? Ano kaya ang sabi niya? Ayun na, iba yung relationship natin. Minsan nagbabago ang mga marami. Minsan. Sa umaga si Adeline, sa gabi si Adeline. Iba yun. Iba yung pagbabago na yun. So, let us take a look, my dear brothers and sisters, sa binasa natin. Ito medyo bahaba yung binasa natin actually. Ito po yung Acts chapter 9, mula sa verse 1 hanggang sa verse 19. This is the story of conversion of St. Paul. And if we will try to read in the Acts chapter 22, si St. Paul mismo, Acts chapter 22, verse 2 hanggang verse 16 natin, kung doon nakakamali, si St. Paul mismo yung nagpatotoo na kanyang naranasan itong pangyayari ito. Na on his way, on the road to Damascus, na-encounter niya ang ating Panginoon Jesus. Sa pamamagitan ng nakasilaw na liwanag. Naranasan niyo kung bang tumitig sa araw. Eh, nung bata ako ginagawa ko yan, nahuli ako ng nanay ko, binatukan ako. Sabi ng nanay ko, gusto mo bang masira yung mata? Kapag tumitig ka sa araw, malamang masisilaw ka. But gradually, yung pagkasilaw mo, mawawala yun. Your eyes will get used to the light of the sun.
Pero after nung tumitig sa araw, tumitig sa paligid, wala ka makikita maayos. Hindi ko makikita na maayos. Bakit? Kasi nabulangin ka dahil sa liwanag ng araw. Ano po? So, isipin natin na ganito yung nangyari sa kaso ni Saul bago siya naging Pablo. Si Saul na naging greatest persecutor ng Catholic Church. As it was written na lang po sa ating pong binasa, si San Pablo, bago siya naging San Pablo, si Saul, humingi pa siya ng permit sa high priest para o sa mga Hudyo, sa puno ng mga Hudyo, di sa high priest, ano? Sa puno ng mga Hudyo para i-persecute yung mga Kristiyano. Na lahat ng makikita niya, babae mo na lalaki, papatayin niya, ikukulong niya, dadalhin niya sa Jerusalem, gagawing prisoner. And on his way to Damascus, na-encounter niya ang Panginoon. Nasilaw siya sa isang napaka-liwanag o ng ilaw. At after niyang nasilaw sa liwanag mo na yun, nausap sa kanyang Panginoon. Tinawag siya, Saulo, Saulo, bakit mo ko iniusip? Bakit mo ko iniusip? Ang tanong niya, pakinig ko ba yan? Lord, is that you? Sabi niya, sabi ng Panginoon, ako ito ang Panginoon Jesus, ang iniusip mo. Ngayon, kung tumayo ka, pumunta ka sa bayan at gawin mo yung ipapagawa ko sa iyo. So, my dear brothers and sisters, one of the most dramatic encounter. Ano po? Kasi si Moses na-encounter niya si Yahweh sa burning bush. Ano po? Si Moses, nagkakaroon siya ng encounter kay Yahweh kapag makit siya ng bundok. And one of his greatest encounter, yung ibinigay sa kanya ang Ten Commandments. Tanongin niyo katabi mo, paano mo na-encounter si Yahweh? Paano kaya natin na-encounter ang Panginoon? Sabi nga ng ating pang-obispo, no, si Bishop Pahani, true conversion begins with an encounter. Ang tunay na pagbabago nagsisimula ito kapag na-encounter mo, nakaharap mo, nasaksihan mo at na-witness mo sa iyong mga mata, sa iyong buhay, ang ating mga Panginoon. Kasi doon ka lang maniniwala na totoo at buhay siya. Doon ka lang maniniwala na mayroong Diyos na dapat pag-alayan ng iyong buhay. So, simple sort of conversion, ano po, on the road to Damascus. So, after niya na magulag, so syempre, hindi siya maglakad ng maayos, inakay siya ngayon ng kanyang mga kasama. Ano po? So, to give us the background of St. Paul, ayan. So, St. Paul was one of the greatest converts. Isa po siya sa pinakakilalang na-convert into Christianity. Sapagkat si Saulo, ay isang Romano. Ano po, sasama ang isang Romano, isa siyang Roman soldier. Ano po, kaya pinipersecute niya yung mga tao kasi hindi naman niya kalahi. Ano po, pero pinili siya ng Panginoon para maging apostol sa mga Hintil. Pag sinabi natin mga Hintil, ito yung mga walang paniniwala sa Diyos. Mga hindi naniniwala kay Yahweh. Ano po, yung mga Gentiles, yung mga Hintil. Yung hindi lang yun, yung post, yung conversion ni St. Paul, ayun, hindi from atheism to Christianity. Kasi at the very beginning, naniniwala siya may Diyos. Pero hindi siya naniniwala sa Panginoon Jesus. Naniniwala siya na may Diyos, pero ang hindi niya pinaniniwalaan ay yung Kristo at yung Mesiyas na dumating ay ang ating Panginoon Jesus. So imagine with your brothers and sisters, imagine a person ano, na meron kang kilalang Diyos pero hindi mo siya nabos na kilala. Ganun tayo muna. Alam natin may Diyos. Pero not until tayo po ay mag-commit sa Kanya at magpakilala ang Diyos sa atin, doon lang natin siya kanilala bilang ating Panginoon Jesus. Noong una, babe, noong pumalago ang idea ng tao about a higher being tungkol sa Diyos. Pero ito po ang dahilan kung bakit naparito ang ating Panginoon Jesus para ipakita sa Kanya ang mukha ng Ama. Kaya sino mang mananalig at mananampalataya sa Kanya, maliligtas. Kasi sabi nga ng Panginoon, I and the Father are one. Ako at ang Ama ay isa. So, post-conversion is neither Protestant, not from Protestantism to Catholicism. Hindi po mula sa pagiging Protestant. So, sa panahon po ngayon, ano, dahil nagkaroon po ng Protestantism, aside sa Catholicism, marami pong branch ng Christianity. But pinakauna na branch ng Christianity, bago nagsunputan ng mga Protestante, ay ang simbahan katolika. Ang simbahan katolika. Ano po? So hindi mula sa Protestantism to Catholicism. Hindi po ito ang naging conversion ni St. Paul. At hindi rin from one religion to another.
o hindi from one religion to another. Kasi nung una, may paniniwala sa St. Paul tungkol sa Diyos, pero hindi niya alam kung sino. Hindi niya alam kung anong form. At until magpakilala sa kanya ang Panginoong Jesus. And so, it is from Old Covenant to New Covenant. Ito yung naging conversion. Ito yung naging pagbabago ni St. Paul. Meaning, he's not under the old law, but a new law. Ang panibagong batas na ibinigay ng ating buong Panginoon. So, noong unang panahon ng mga Hudyo, they have almost 600 plus, 613 laws, religious laws, mga batas na sinusunod nila sa kanilang relihiyon. Nang pagpagdating sa pagkain, kailangan maghuhugas muna ng kamay. Ano, kapag ka mayroon kang bisita, bilang isang religious, katatanggapin mo yun, ibubusan mo ng langis, huhugasan mo yung paa. So, sa napakaraming bagay, napakarami nilang batas. Pero sa panibagong batas na ipinigay ng ating Panginoon, para maipakita mo ang tapat na paglilingkod at pananampalataya mo kay Yahweh, ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. These are the two greatest commandments. At ito ngayon yung ipinapahayag ni Apostol San Pablo. So dahil isa siya sa greatest converts, isa rin siya sa greatest writer ng mga apostol. Bakit? Kasi kung titignan natin ang New Testament, karamihan dito, sulat ni Apostol San Pablo. Sinulat niya sa mga taga-Roma, taga-Corinto, taga-Epeso, taga-Pilipos, at iisamin sa rin ni Apostol San Pablo patungkol sa pagbabago, patungkol sa pananampalataya, at patungkol sa pagiging mabuting tao. Hello. Hello. Imagine mo niyo, brothers and sisters, kapag ikaw ay inspire, kapag ikaw ay in love sa isang tao, lahat ng mabubuting bagay kaya mong isulat tungkol sa kanya. Tama po ba? Tama po ba? Sino po yung mga asawa dito taas ang kamay? O yung mga asawa dito, nung panahon po ninyo, no? Para ko talin po kayo mga nanay, nung panahon po ninyo, wala pang simple. Ang tawagan po ninyo, mga magkakapenpan po kayo. Susulatan. Ayan. So, inabot ko pa yan ng elementary ako, no? Inabot minsan ng weeks to months bago dumating ang sulat. So, pag habang paparating pa lang yung sulat, excited na excited ka ng basahin. At kapag magpupunta ka sa post office, yung mga isulat mo, as much as possible, isasummarize mo yun. Bakit? Kasi pinitimbang din yung papel. Yung envelope. Pero kapag sobrang inlove ka sa isang tao, ayaw mo gumawa ng nobela para sa kanya. Ito ang nangyari kay Apostol San Pablo. Wala nang nakilala niya ang ating Panginoong Jesus. That is why in every place, ano po, sa Corinto, sa Roma, sa Epeso, sa Filipos, lahat ng kanyang pinuntahan, sinulatan niya yun. Kung napuntahan niya yun, tungkol sa pagpapaalala ng kabutihan ng Diyos. Amen po ba? Amen po ba? Ayun po ba ay meron diary? Siguro sa panahon ngayon, wala na. No? Kasi meron ng cellphone ngayon. Meron ng notes sa cellphone. Ano, pero nung wala pang cellphone, siguro meron kayong mga diary. Kasi sinulat niyo na ito yung nangyari sa akin ngayong araw, ito yung hatred na aking naranasan. Pero kung magkakaroon kayo ng diary, magandang isulat din yung testimony sa inyong buhay. Yung testimony sa inyong buhay. Sabi ng isang professor namin pare, Father Aligan, hindi ako nagkakatulik, sa isa sa kanya mga class lesson, sabi niya, subukan niyo din gumawa ng diary at isulat niyo din yung mabutihan ng Diyos na inyong naranasan. Kasi sa mga pagkakataon na kayo pinaghihinaan, balikan niyo yan. Palalakasin ko yung Diyos. That will remind you na kung ibinigay sa'yo ni Lord yung pagpapala niya, yung pinagdadaanan mo ngayon, wala lang pa sa'yo niya. May kapalit na pagpapala. Amen po ba? Amen po. So, meaning is not under the old law, but a new law. Ayan. So, ito po, no? Ang ganda na sinabi ni Oscar Wilde. Ang sabi niya, every saint has a past, and every sinner has a future. Ang lahat ng mga banal ay meron silang nakaraan. And every sinner also, ang bawat makasalanan, meron din silang future. Ibig sabihin, lahat tayo may pag-asa sa ating pong Panginoon. Amen po ba? Amen po ba? Kilala po natin si St. Augustine. Bago siya naging obispo ng Hippo, bago siya naging banal, bago siya naging santo, napaka makasalanan ni St. Augustine. But that was his greatest testimony. Ang dami niyang concubines, ang dami niyang asawa, ang dami niyang kayamanan, ang dami niyang bisyo. Pero nagtanong siya sa sarili niya, ito ba ang layunin niya ng buhay ko? Kapatid, we will found the purpose and the reason of our lives sa Diyos na lumikha sa atin. Kaya kung nagtatanong tayo ngayon, ano bang layunin ng buhay ko, saan ka magpupunta, huwag mong hanapin sa barkada mo.
Huwag mong hanapin sa mga kachismisan mo. Ilalim mo kanila. Hanapin mo sa kami. Huwag mong hanapin sa kayamanan sa mundo. Kasi mawawala yan. Hanapin mo sa kami. Siya lang magbibigay ng direksyon, purpose sa ating pong mga buhay. Amen po ba? Amen po? Tanungin niyo katabi mo. Narinig mo yun? Ano kaya ang sagot niya? So, ito po, no? Bilang bahagi ng ating pagninilay, so, the story of our conversion. Bakit nga ba nagbabago ang isang tao? Sabi nga po, no? Change is the only constant thing in this world. Ang pagbabago lamang ang hindi nagbabago. Lahat nagbabago. Change is the only constant thing. Ang tao nagbabago, ang gadgets natin nagbabago. Kung naalala ko pa nung unang nilabas ang iPhone, ngayon may iPhone 13, mag iPhone 14 na naman. Generation to generation, nagbabago, magiging mga pananamit, ano po, nagbabago din. Pero kung mapapansin natin, parang mababalik lang din yung dating style. Ano po, magiging sa mga ginagawa natin sa lifestyle, napakalaking pagbabago. Kasi nung una, ano po, marami sa mga bahay-bahay ang gumagamit ng dirty kitchen. Dirty kitchen yung meron pang kahoy, ano po, na may kalan. Pero sa ngayon, karamihan ay ano na, no? Stone, may electric na, ano po. So, nagbabago ang lahat ng bagay sa mundo. Sabi nga, change is the only constant thing. Pero nakalimutan ata ng mundo na ang Diyos kailanman hindi rin nagbabago. He's saying yesterday, today, and forever. He was there from the very beginning of time. At nagkaroon ng existence ang time dahil sa Diyos. Dahil sa Diyos, nagkaroon ng oras. So, the story of our conversion. So, we need to know, ayan, that our conversion is caused by God's grace. Ang pagbabago natin, kapatid, hindi dahil sa sarili natin. Ang pagbabago natin, ito ay dahilan sa biyaya ng Panginoon. Dahil sa grasya ng Panginoon. Dahil sa awat habag ng Panginoon. So, wala kayo magpaganda sabihin, Brad, nagbago ako dahil pinili ko magbago. Pinili mo magbago dahil nausap sa iyo ang Diyos, kapatid. Amen po ba? Pinili mo magbago dahil naranasan mo ang pagmamahal ng Diyos. Pinili mo magbago dahil na-realize mo na hindi yan ang kalooban ng Diyos sa iyo. At ang kalooban ng Diyos sa iyo, sumagana ka at maging maayos sa buhay. So our conversion, yung transformation natin, ito po ay nagmumula lahat dahil sa biyaya ng Panginoon. Amen po ba? Ito po ay nagmumula sa biyaya ng ating Panginoon. So katulad ni Apostol San Pablo, nagbago siya. Nagbago siya ng pananaw, nagbago siya ng kanyang perspective. Nagbago ng ilalaman ng kanyang puso mula nung una sa hatred sa mga Kristiyano. Ngayon siya na ang nagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Jesus dahil sa grasya ng Panginoon. Sabi nga po ng isang theologian, nagpapasalamat din siya Apostol San Pablo. Bakit? Kasi hindi siya pinatay ni Jesus. Kung pinatay siya ni Jesus, hindi niyo malalaman ang sarap ng buhay bilang isang Kristiyano. Hindi niya malalaman ang tunay niyang layunin sa daigdig na ito. So our conversion is caused by God's grace. Sabi sa Ephesians, mga kapatid, for by grace you have been saved through faith. And that is not of yourselves, it is a gift of God. Tayo po ay naliligtas. At ang bawat naliligtas, nagbabago. Tayo po ay naliligtas dahil sa biyaya ng Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. Sabihin niyo po, faith. Sabihin niyo po, pananampalataya. So, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, that hindi sa ganang sarili po natin. Yan. It is a gift of God. Ang pagbabago sa ating mga kapatid sa ating buhay ay biyaya ng Panginoon. Secondly, ayan, so ang conversion natin hindi lang dahil sa biyaya ng Panginoon, but our conversion starts from within. Ano po? Pag sinabi natin from within, ang tunay na pagbabago mula sa kalooban. Mula sa ating puso. Mula sa spirito ng bawat isa po sa atin. Yung desire natin, mas makilala ang Panginoon, ito nagtutulak sa atin eh. Para magbago tayo at gawin yung ibang bagay na hindi natin nakasanayan. Which is kalooban ng ating po, Panginoon. So ibig sabihin ng pagbabago, nagbumula ito sa kalooban hanggang mag-a-appear ito sa ating physical appearance. Ang isang tao, walang pananampalataya sa Diyos, o mahina, maliit ang kanyang pananampalataya sa Diyos, madaling matalo ng pagkabalisa. At kapag ang tao ay madaling matalo ng pagkabalisa, itong tao ang dumaan ng tumatanda.
Bakit? Kasi yung oras niya nang ubos sa pagkabalisa. Tignan mo nga yung katabi mo. Mukha kang bata yan. Biyaya ng Panginoon. Nung tinanong mo, mukha kang bata, biglang mabiti. Nakakabata kasi yung pag-iti. Sabihin mo sa katabi mo, kaya naman. Kaya naman. Smile. Smile. God loves you. God loves you. Yung kilay. Huwag laging magkasalubong. Ayan. Yung kinay, huwag laging magkasalubong. So, our conversion starts from within. Kasi ang binabago ng Diyos, yung ating puso eh. Sa totoo lang, yung ating puso ang binabago ng ating Panginoon. At kapag binago ng Diyos ang puso mo, kapatid, umasa ka. Araw-araw, mukha kang tumatanggap ng pagpapala. At totoo naman, araw-araw pinagpapala ka ng ating Panginoon. Kung dati lagi kang nakasimangot ngayon, kahit may problema ka, humilingi ka na. Kung dati napakasuklado, napakasuklada mo ngayon, ikaw pa yung bumabati. Kasi our conversion starts from within. Because we realize, mga kapatid, na ang kalooban ng Panginoon sa bawat isa sa atin, tayo ay sumagana, tayo ay lumayo. Amen po ba? Sabi mo sa katabi mo, pinagpala ka. So, sabi sa Ezekiel, ano po, sabi sa Ezekiel, I will give you a good heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Sabi ni Ezekiel, at sabi ni Yahweh, ni Ezekiel, bibigyan kita ng bagong puso. Kasi nga ang conversion ay mula sa loob, hindi sa labas. Kahit pa anong ganda ng bis, pupunta ka sa simbahan, pero punong-puno ng galit at kasama ng iyong puso, hindi yun ang tunay na pagbabago ng atin. Kahit gano'ng pakarami idinodonate mo sa simbahan, pero patuloy ka pa rin nagdanakaw, hindi pa rin nagbabago ang puso. Hello? Kahit gano'ng pa tayo malakasuligaw ng amen, pero pag-uwi natin, may sinisiraan tayong kapwa, wala pa rin ganap na pagbabago. Amen? Amen. Hindi na sila naka-amen. Ulitin ko po, katulad ng sinabi natin kanina, mga kapatid, ano po katulad ng sinabi natin kanina, conversion is never a one-time event. Kaya may pinapaalala sa atin, sikapin natin, strive to enter the narrow gate. Magsumikapan natin, magkaroon ng pagbabago sa ating sarili. Kasi nga, ang conversion, nagmumula sa kalooban ng ating mga puso. So, ito po yung magandang pagpapaalala sa atin. Ito, harapin yung katabi mo, sabihin mo sa kanya yan, let God change your heart. Let God change your heart. Amen po? Hayaan natin ang Diyos kung magbago sa ating mga puso. And then, pangatlo, ayan, our conversion must be evident. Sabihin niyo po sa salitang evident. Evident. Ang pagbabago, kailangan ito inakikita. Ito'y evident sa ating buhay. Kapag binago ng Diyos ang puso mo, it will manifest outwardly. Magkakaka yung mga tao, ang laki ng pinagbago mo. Kung dati panamura ka ngayon, iniiwasan mo na magmura, galit ka na sa pagmura. Kung dati laman ang bibig mo, sigarin niyo ngayon, laman ang bibig mo, salita ng Diyos. Hello? So conversion, my dear brothers and sisters, must be evident. Kapag ang isang tao naman tunay na binabago ng Diyos, ang nagiging identity niya, ang identity ng Panginoon. He becomes more loving, more understanding, more forgiving, more giving. He becomes more selfless. Kasi ito ang katauhan ng Panginoon. Kaya ka siya namatay kasi para sa atin. Amen po ba? At pang-apat, ano po? Ito po yung panghuli nating pointer. Po? The story of our conversion. Yan. Our conversion gives us purpose and a new mission. To live our lives for Christ and to be His instruments of blessing. Harapin niyo ngayon katabi mo, sabihin mo sa kanya, kapatid. Kapatid! May layunin, may layunin ang buhay mo. Ang buhay. At meron ka mission sa mundo ito. Amen po ba? May layunin ang buhay natin at meron tayong mission sa mundo ito. Katulad po ng binasa natin. Ano po, according na po to Acts chapter 9, verse 17 hanggang verse 19. Pumunta nga si Adania sa naturang bahay at pumasok dito. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay kay Saulo at sinabi niya, kapatid na Saulo, pinapunta ako rito ng Panginoong Jesus na nagpakita sa iyo sa daan nang ikaw ay mapunta rito.
Isinugo niya ako upang muli niyang makakita at upang mapuspuskan ng Espiritu. Espiritu Santo, noon di ba niya nagdadatila kariskis mula sa mga mata ni Saulo at nakakita siya muli. Tumayo siya at nagpabautismo. Kumain siya at nagbalik ang kanyang lakas. So ito'y ginawa ni Ananias sapagkat tinutusan siya ng Panginoon Jesus. Dahil ang sabi nga ng Panginoon Jesus sa kanya, siya ang gagawin ko na ipahayag ang aking pangalan ng mabuting balita para sa mga Hindi. Because Saint Paul was also a Gentile. Excuse me po. Saint Paul was also a Gentile. Imagine my dear brothers and sisters, nung una, tayo din. Wala tayo ganun ito, pananampalataya sa Panginoon. Pero dahil binago tayo ng Panginoon, nanampalataya tayo sa Kanya, sinusunod natin sa ating buhay yung Kanyang banal na kalooban. Kaya naman, nakikita ng mga tao na pinagpapala tayo ng Diyos. At kapag nakikita ng mga tao na pinagpapala tayo ng Diyos, mag-bless din sila. Aalamin nila, paano kang nagiging pinagpala araw-araw? Paano kang nakakangiti sa kabila ng mga problema? Paano kang nananatiling nagdidigod sa Diyos sa kabila ng mga pag-uusig sa iyo? Kapatid, it is all by the grace of God. It is all by the grace of God. Kahit pa ang pagkukulang sa iyong buhay, kapatid, pupunan niya ng Panginoon. Dahil tapat ang Panginoon sa kanyang mga salita. And so, bilang pagtatapos po, mga kapatid, so sabi sa Isaiah, chapter 41, verse 10, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteousness." Kapatid, bakit ito po ang naging panghuling mensahe sa atin bago tayo matapos? Dahil ang isang taong binabago ng Panginoon, usually nagkakaroon siya ng maraming fear. Nagkakaroon siya ng maraming fear. Una, mag-iiba yung lifestyle niya. Pangalawa, bago yung mga kaibigan ko. Kapag nagbago ko, itatakwil ako ng mga kaibigan ko. Katulad ng naranasan ko noon. Nagkaroon ako ng struggle sa aking sarili dahil hindi ko alam kung magkakaroon pa ako ng mga kaibigan. Yung mga kababata ko kasi, syempre, hindi ko na sila nasasamahan. Kasi iba na yung pinili ko landas eh. Ito na yung pinili ko landas eh. Ipahayag ng kabutihan ng Diyos, magpahayag ng kanyang mga salita, at ibang-iba sa mga ginagawa namin noon. Nakatambay sa gabi, inaagot ng madaling araw, gising sa gabi, tulog sa araw, nagbibisyo. Pero pinakinahin sa akin ng Panginoon kapatid na doon na kapag sinunod mo yung kanyang kalooban at binago ka niya, bibigyan ka rin ng Panginoon ng mga katulad niyo. Na parang mo kayo, ang hahanapin sa buhay niyo, mapaglingkuran ng Panginoon. Mapaglingkuran ng Panginoon. Kapatid, ito yung paalala sa akin ng Panginoon. Do not be afraid. Huwag tayong matakot. Yung conversion na nangyayari sa atin, if God called us, si Lord ang bahala sa atin. If God sent us into a mission, He will equip us. He will be with us. Harapin mo yung katabi mo, sabi mo sa kanya, huwag kang matakot. Kasama mo ang Diyos. Magsipayin mo tayo. Kapatid, muli sa himig po na ating mapapakinggan na, magpatuloy tayo sa pag-inili. Let us continue to ask God to change our hearts. Na siya po ang mahuna sa akin. Na siya po ang maghari sa akin ng mga buhay. Ulitin ko po ang pagbabago, it starts from within. Ito po yung sumula sa kalooban ng ating mga puso. Kayaan natin mga kapatid na baguhin ng Diyos ang ating mga puso. Patuloy tayong baguhin. Let's close our eyes with your brothers and sisters and pray from our hearts. Yung inyong mga kahilingan, yung inyong mga prayer requests. Habang inaawit po natin ito, ilagay niyo sa pagpapalit ng Lord. Kapatid, alam ng Panginoon kung ano yung isang lang niya. Alam ng Panginoon ang pangangailangan ng tao sa sakin. At paalala ka sa atin ng Panginoon kung ang mga ibon sa para hindi nag-aali yung magtatanim, hindi pinababayaan ng mga kaano patala na nagbibig ko na prima ng kalakaya sa kanya. Change my heart.
Siyang nag-aangat
lahat ng pagkukot ng kataas-taasan at nananatili sa kanilang makapangyarihan, makapagsasabi sa kanyang Panginoon, huwag kang tahanan. Ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tayo pinagtiwalaan. Ika'y iligtas niya sa pangalit, sa upang namita, at kahit anumang mabigat na salo, hindi ka magdadanas. Lulukuban niya sa mga ay makikita mong pinag-usap sapagkat si Yahweh